mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Sinulat ko ito because hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala sa naranasan ko. And maybe through writing and sharing this with you, matulungan ako nito para kahit papano gumaan ang nararamdaman ko. Itago nyo na lang ako sa pangalang L. And this is my secret file. I'm 25 years old. At the age of 12, nawalan na kami ng magulang ng mga kapatid ko. We took it as a challenge for us to grow and stand on our own. Kaya naman ako yung tipo ng babae na lahat gagawin ko para makapasa ako. Para maging maayos ang lagay ng buhay ko. Habang nag-aaral, nagtatrabaho ako as a singer. At dahil doon, nakakabayad ako sa mga bills ko. Then one time, my friend asked me if gusto ko daw bang mag-jogging kasama niya sa Baguio. Doon sa Camp John Hay, sa may Yellow Trail. Nung time na yun, sobrang pagod ko sa ACADS and all. So I said yes. Bilang siya naman yung best friend ko na matatakbuhan ko at para bang nagiging pahinga ko. 21 years old ako that time. Nasa kalagitnaan kami ng pagtakbo. Tapos parang mali na ata kami ng tinatahak ng best friend ko. So feeling namin naliligaw na kami. At kasabay naming naliligaw ay ang isang lalaki na itago natin sa pangalang Joe. Naliligaw din siya, according to him, dahil pinagtanungan namin siya. So parang naisip namin, total pare-parehas naman kaming naliligaw.
sabay-sabay na lang kami. Pagkatapos ng tagpong yun, chinat niya na ako. And to be honest, nakaramdam ako na parang kilala na namin ang isa't isa sa matagal na panahon. Nalaman ko na part siya ng Air Force based in USA. Filipino. 26 years old siya that time. He asked for my Facebook account, binigay ko. And sobrang gaan lang sa pakiramdam, nakausap siya eh. Umabot ng 1 buwan ang pag-uusap namin. Then I asked for his IDs. Oo. Naniniguro ako kasi may trust issues ako. Nakita ko dun na single siya. And that time, nagtanong na rin siya kung pwede siyang manligaw. So I said yes. Before bumalik siya sa kanyang trabaho. Then after 6 months, balik uli siya ng Pilipinas para makita ako. At excited naman ako para sagutin na siya. Hindi ko makakalimutan yung pagkakataong nasa park kami. I said yes. Sinasagot na kita. Sa sobrang saya niya, hinalikan niya ako. Sa lugar kung saan ang dami-daming tao. Hiyang-hiya ako noon kasi hindi naman ako sanay sa PDA. But still, masaya naman ako. Then umabot kami ng 4 years. One day, tinanong niya ako kung gusto ko siyang makasama. Wala pa naman siyang singsing. Kaya nagtawanan kami. Then I asked him about his family background. So far, okay naman. Pero, DJ Rocky at DJ Jello, dito ako medyo nag-aalangan. Kasi parang ayaw niyang pag-usapan. So ako, hindi ko na lang din masyadong uusisain. Kasi ayaw niyang pag-usapan eh. So I thought, we're okay. We're building something. Okay naman kami pagdating sa pag-update ng isa't isa. Pareho kaming may mga GPS tracker. Since may pagkaseloso siya. Tapos yung video calling namin, halos 24/7. Kaya wala naman talagang kahit anong pakiramdam na meron siyang itatago sa akin o tinatago. Then sumapit ang birthday ko. Excited na excited ako noon. Bumili ang partner ko ng favorite kong chocolates. Meron pang kasamang One Piece anime na figures. Masayang masaya kami. Tinanong niya ako ulit kung gusto ko raw bang makasama siya. Pero wala na naman siyang singsing na dala. I was like, gustong gusto ko. Tapos sabi niya, wait ka lang. Sa loob ng 1 buwan, magkasama kami. We were inseparable. Damang-dama ko na mahal ko siya. And then balik na uli siya ng US. Then sabi niya sa akin, uuwi raw siya sa bahay nila. At dun sa bahay nila walang signal kaya hindi siya masyadong makakapag-update. I didn't doubt him. Or
I didn't have any doubts on him. Pero, may kutob. Something tells me to do something. Yung bang mag-usisa ako. Kasi kapag kausap niya ako, DJ Rocky at DJ Jello, parang may tinatago siya eh. Parang ako yung tinatago niya. So, parang may other woman siya. O baka ako ang other woman. So, one time, sabi ko sa kanya, nagdududa na ako. So, bigla siyang nagalit. Sa tagal daw ng aming relasyon, bakit ko raw siya pagdududahan? First time kong makita siyang nagalit. Kaya nag-sorry ako. Then bumalik siya ng office nila at okay na naman kami. Hanggang sa dumating yung araw na pakiramdam ko something's off. Delayed ang menstruation ko. Hindi ko muna sinabi sa kanya cause I wanna confirm it first. At hindi nga ako nagkamali, DJ Rocky at DJ Jello. Buntis nga ako. So habang magka-video call kami, I was just holding the truth na buntis ako. Bigla na lang akong nasuka. Nagtaka siya. And yung reaction niya hindi talaga kakaila. His face says it a lot. Nandun yung nagpapanik siya. He asked if I'm pregnant. And then I just nodded. I thought magiging masaya siya. But he said something that broke my heart. Tinanong niya ako kung buntis ako. Tumango ako. Akala ko magiging masaya siya. But he said something that broke my heart. You need to get rid of it, ASAP. You need to get rid of it, ASAP. Ang dahilan niya? Bawal daw kasi sa work niya at may contract daw sila na bawal silang magkapamilya. And I snapped. Sira ulo ka pala, di sana hindi mo pinutok sa loob. We were fighting like hell until bigla niya akong binantaan. Kasi nalaman daw sa work yung tungkol doon. And baka ipapatay raw ang ate ko at ang kuya ko. Hindi ako makapaniwala sa lahat ng mga sinasabi niya. Hindi ko ma-process. Kasi seryosong-seryoso siya. DJ Rocky at DJ Jello, wala na akong magulang. Yung ate ko at ang kuya ko na lang ang meron ako. At that time, stress na stress ako na parang gusto ko na lang mawala sa mundong ito. I told him about it. And mas lalo siyang naaligaga. Until may nag-message sa akin. Kapatid niya. She told me na ang kapatid niya ay kasal na. Foreigner ang napangasawa niya. At meron silang 2 anak. Siyempre, hindi agad ako naniwala.
Sinabi ko dun sa nagpakilalang kapatid niya. Nasendan ako ng proof para mapatunayan na yun talaga ang totoo. Pero hindi na ako nireplyan na nagpakilalang kapatid niya. Then, another message popped up. Yung mom niya. She messaged me to stop. Because I'm a homewrecker. Ako homewrecker? Never in my life na magiging homewrecker. Gusto ko magwala. So inaway ko siya. Then he said, hindi daw siya in good terms with his mom and sister. Then may sinend siya sa akin. Isang pruweba na siya ay single. That time, DJ Rocky at DJ Jello, gustong gusto kong maniwala. Alam ko namang matalino ako eh. Alam ko naman kung ano yung tama at mali. Pero naglalaban yung utak ko, yung puso ko, sa kung ano ang tama at mali at kung ano ang totoo at hindi. Then tumawag siya. Tinanong niya ako. Kung napa-abort ko na ba. I told him to stop bothering me. Kasi wala na akong pakialam sa kung anong sasabihin niya. Wala na akong paki sa kanya at sa mga pagbabanta niya. Sabi ko, okay, ako na lang. Ako na lang yung patayin ninyo. Pagkatapos kong sabihin yung galit na galit siya. At dun sa mga ipinakita niya sa akin, parang ibang tao yung kausap ko. Hindi ito yung lalaking nagpakilala sa akin 4 years ago. At ang dami kong nare-realize na ayokong maging kabit. Na ang dami ko ng sinakripisyo, tinurn down na opportunities just for him. Sa sobrang tuliro ng utak ko, nagsulat ako ng isang letter sa phone ko about everything and dedicated sa ate ko at kuya ko. Yung sulat kong yun ay para sa kanila. Na kung wala na ako, mabasa nila. But then, God is really good. Kasi nung araw na pinlano kong tapusin ang buhay ko, parang may kung ano na lang na nagpa-realize sa akin na hindi dapat. Humagulgol lang ako. Iniyakap yung sarili ko. Habang hawak-hawak ang tiyan ko. Naisip ko, hindi naman ako nagkulang. Hindi naman ako humingi ng pera sa kanya.
pagmamahal lang ang binuhos ko sa kanya. Akala ko siya na yung buhay ko eh. Akala ko siya na yung magiging tatay ng mga anak ko. Siya yung magiging padre de pamilya ng pamilya namin. Nung time na itinakbo ako sa ospital ng kaibigan ko, hindi ako makausap ng ibang mga tao. Kasi ayaw ko silang makausap. Then dumating yung ate ko. Umiiyak. And calmly, sinasabihan ako na mahal niya ako. At huwag ko raw silang iiwan. My sister hugged me. At doon na bumuhos ang luha mula sa mga mata ko. Mahal na mahal ako ng mga kapatid ko. Nagpakatanga ako sa isang lalaki. I stopped socializing because of him. Ni hindi rin ako kumakanta because of him. Oo, tumigil ako na mag-gig. Maraming pangarap ang pinigilan ko para sa sarili ko kasi gusto niya na yung mundo ko sa kanya lang. And it dawned on me. Hindi ko dapat sayangin ang buhay ko. DJ Rocky and DJ Jello, malapit na akong manganak. And kung naririnig man ito ng lalaking yon, huwag mo na kaming hanapin pa o puntahan pa. Remember, na kaya kong mawalan ng ama at ina sa murang edad. Kakayanin ko na walang ama ang bibi ko. Basta ang akin lang, palalakihin ko siya na punong-puno ng pagmamahal. Palalakihin ko siya na mabuting tao at aalagaan ng buong buo. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Elle. At ito, ang aking secret 5.